Hi guys, i-share ko sa inyo ngayon yung legit paying online job. Itong course hero na tinatawag nila. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga earnings ko sa course hero. So si course hero nagta-transfer siya via PayPal. At pwede mo siyang ma-withdraw sa iyong ATM card, Paymaya, or gcash. So ito, $32 last May 25. Then $20 last May 24. Legit talaga siya. Ito naman is wow, $69. Course hero payout. Yan yung transaction details natin from course hero yan guys. Last May 23, 2021. No. Tina-transfer yan ni course hero via PayPal. And then ito $26 naman noong May 20. And then $21 noong May 16. And then $36 yung earnings ko noong May 13. And then, ano pa ba? Wait. $27 nung May 11. So, nagsisend kasi nagno-notify kasi siya sa akin sa email, si Course Hero. Kapag every time na mag-withdraw ako via PayPal. So, last May 10, nag-send si Course Hero ng $33. So, legit talaga siya. So, kita nyo naman, service at paypal.com. Course Hero has sent you $33. Pwede mo siyang ma-withdraw sa ATM card mo or sa kung gusto mo naman na mas malaki yung conversion rate, gusto mo mag-search ka na lang kung paano mo siya ita-transfer using Paymaya card. So $30 last May 2. And then $21 last April 29. And then so yun, ang gagawin mo lang dito is magsasagot ka lang ng mga questions. So as of now, kasi hindi ako full time na nag-a-answer sa Course Hero, so as of now meron akong 81 questions answered, completed na yan. And then, meron akong 93.33% helpful rate. So, dapat yung helpful rate mo is 87 above or 86 above. Dapat malaki yung helpful rate mo. Kasi, i-rate yan ng mga students. So, yung gagawin mo lang dito is magsasagot ka lang ng mga questions. Per questions, meron yang katumbas na amount. Kagaya nito.
itong question na to, please refer to the attachment. Itong kadalasan kasi sa mga sinasagutan ko is statistics and probability. Dahil engineer ako at meron naman akong background sa statistics. So yun, mas madami ako nasasagutan sa statistics, probability, and statistics. So, recently I earned $2, $9, $16, $16. So, i-rate yan ng student. Helpful. Kita nyo naman. Helpful. Easy to follow. Ito. Sabi ni student, thorough explanation, easy to follow, clear formatting. And then, thorough explanation, easy to follow, clear formatting. Yun. So, na-withdraw ko na yung ibang earnings ko ngayon. So, doon naman tayo sa rewards. Sa rewards naman, wait lang. Sa rewards naman, dito makikita yung earnings mo. Yung available cash. And then, tutor earnings. Other rewards. Kung may other rewards. Tutor earnings. Ito yung total lifetime earnings ko. Ito yung money earned na nakuha ko sa course Hero. Total na yan ha. $416. So meron pa akong $9 available. So ito, bagong question na nasagutan ko worth $2, which is for cash out pa yan, unpaid. Yung naka-reflect dyan, unpaid. And then, magmamature siya this coming 24. So yan, available for withdrawal naman. Dito mo makikita yung mga questions na nasagutan mo at yung mga earnings na cash out mo at mga hindi pa na cash out. So yan. So yung gagawin mo lang dito guys is mag-a-answer ka lang ng mga questions sa students, no, mga assignments nila, at bawat questions may rate yan. Ngayon nasa base rate nila is, ang base rate nila is bumaba na sa $2. Nung time na nag-answer ako last April, nasa $3. So ngayon makikita mo dito maximum $250 per withdrawal, maximum 1 withdrawal per day, 20 minimum requirement for payout. So pag umabot na to ng $20 yung available cash payout mo, pwede mo na siyang makash out kasi may option dyan sa kilid na transfer to PayPal or withdraw money.
Yan, available siya dito mo. Magma-mature yung pag mature na yung earnings mo. So, ayan guys, kung gusto mong kumita while you are at home, so kita mo naman yung total lifetime earnings ko nasa $416. Current available cash is $9. So, sagot ka lang ng sagot ng mga questions ng students kasi hindi naman mahirap yung mga questions nila kasi it's based on your understanding and sa mga natutunan mo. So, dito ta sa tutor dashboard natin. So, yan. So, yan. Mindful lang kayo guys kasi sometimes si student kasi mag-rate siya ng unhelpful. So, kagaya nito, meron akong unhelpful. Incorrect answer. T statistics and p value are wrong. T statistics and p value are wrong. Yung ganyan. So, mindful lang kayo sa pagsagot nyo. So, yun. So, nasa 90% helpful rate ako ngayon. So, kailangan ko pang panatilihing tumaas yung helpful rate ko. And then, mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga withdrawals ko sa through PayPal. So, ayan. So, yung pinakamalaki na sagutan ko dito is, I think yung merong $16 ata yun. Teka, review natin Hindi talaga ma-avoid na merong mag-unhelpful sa'yo na student. So, okay lang yan. Ito, $18. Probability and statistics yan. No? It's worth $18. So, ni-rate ni student ng helpful, thorough explanation, easy to follow, clear formatting. So, yan. And then yung first time ko dito mag-answer sa Course Hero, medyo nag-aalanganin ako kasi baka i-rate ako ng mga unhelpful na mga students, so baka ma-kick out ako. So, dapat talaga is may knowledge ka talaga dun sa subjects na sinasagutan mo para hindi ka ma-unhelpful ng students. So yan, sagot ka lang ng sagot ng mga questions. So ayan guys. So nasa
So by the way, ito ay ang Course Hero. So search mo lang yan sa Google. Search natin ha. Kung gusto mo mag-apply, Course Hero. Course Hero Tutor application. So yung sa akin kasi, nag-apply ako using my PRC card. So in less than 10 hours na-approve ako ng Course Hero. So ito, become an online tutor. So yan, earn money as an online tutor, continue application. Yan, dito ka mag-a-apply. So yan guys, I think nasabi ko na lahat yung tips, kasi pandemic ngayon at I know marami sa inyo yung mga nagbabalak kumita while you are at home, at sa mga walang trabaho ngayon, pwede kayong mag-online job. So yan guys, this is Course Hero. Thank you for watching. We'll be right back.